Yellow pinto na natin ay 120 ang kilo, no? So sa pusit lumot ay 200 pesos. So may mga ganunggong din po na tumpukan at pusit at tulingan. Boss, magkano yung tulingan mo? Ayun, 100 pesos ang tulingan, no? Po dito ng isdang turay, no? 50 pesos. Ayan. So sa tumpukan po dito ng mga tulingan ay tumpukan, ayan, oh. Gulyasan, sandal lang sa. Ayan, gulyasan po to, ah. Pero 150 malaki. Oh, yung 150 po yung isang malaki. Ayan po yung bentahan natin ng gulyasan dito, no? 100 pesos po ang tumpukan at meron din pong isdang sapsap sa halagang 50 pesos. Ayan. So, tumpukan po dito ng isdang alumahan. 100 pesos, no? 100 pesos ang kada tumpukan. Tamban, 50 pesos ang tumpukan. Sa mga mahilig pong kumain ng tamban na nag-iihaw po, no, o pinapaksi o yan po, 50 pesos ang tumpukan. Out, idol, magkano yung matambaka mo rito? Sandal lang yan, idol. Ayun, 100 pesos ang tumpukan po ng matambaka, no? So grabe po ang mga latagan dito ngayon ng mga tumpukan. Tumpukan na po ang nagiging labanan dito sa Malabon, tumpukan, no? 100 naman po ang per kilo dito ng lapu-lapu. Kaya na 280? Oh, 280 kilo. So 280 naman po ang kilo dito ng hipon, no? Sa bangus mo? Bangus magkano ang kilo? 150. So sa kilo naman po ng ating bangus dito, no, 150 pesos. Ng rabbit fish, no, 100 pesos ang tumpukan, no? Petilya po natin ay 120 ang kilo. Labayita, so sa labayita naman po natin ay 160 ang per kilo, no? Tapos meron tayong isdang dalagang bukid. So mas dalaga pa sa jowa mo, no? So ang gaganda ng ating dalagang bukid. Sa kilo magkano? So 180 naman po dito ang per kilo ng dalagang bukid. So ang kilo na dito ng petilya, no, 140. So meron dito tayong paninda dito mga torsilyo sa halagang 120 ang per kilo. Pagi 120. So magkano ang lapu-lapu? So ang ating lapu-lapu dito ay 180 ang per kilo. So ito po yung salmoneti, no? Ay magkano po per kilo? So 150 po ang per kilo po dito ng balsa galunggong, no? So 120 ang kilo naman po ng ating tambakol o tinatawag nating gulyasan. Alright, so isang magandang umaga po dito sa Malabon Fish Market at sa mga kababayan po natin na dumayo upang mamili ng mga murang presyo ng tumpukan, no? So mag-update tayo dito sa Malabon tumpukan ng kanilang mga panibagong presyohan na nagaganap po dito. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon tumpukan. So tara, let's go! Alright, so iikotin natin tong Malabon tumpukan, no? Dito kasi ay marami tayong mabibili at mapagpipilian na iba't ibang klase na tumpukan ng isda, no? So dito po ay may paninda pong mga tuna sa halagang 100 ang kilo, no? So yan po yung mga nakikita po nating presyo dito sa Malabon Fish Market. So sa bangus po ay isang piraso 70 pesos. So 120 naman po ang tumpok, dalawang piraso na po, no? Sa yellow pinto na natin ay 120 ang kilo, no? So sa pusit lumot ay 200 pesos. So may mga ganunggong din po na tumpukan at pusit at tulingan. Boss, magkano yung tulingan mo? Ayun, 100 pesos ang tulingan, no? Yan po. Tsaka yung galunggong, 100 pesos din ang galunggong. Ayun, no? 100 pesos din ang kanilang mga bentahan dito ng galunggong, no?
Ito ang laki ng galunggong, oh. Balsa. Ang laki, oh. Magkano yung balsa mo? Ah, 250. Ah, yun, oh. 250 po yung tumpukan ng balsa galunggong. Ayan, ang laki po. 6 na pirasong balsa galunggong. Boss, maraming salamat, ha. Thank you. So, tumpukan po dito ng isdang turay, no? 50 pesos. Ayan. So, sa tumpukan po dito ng mga tulingan ay tumpukan. Ayan, oh. Gulyasan, sandal lang isa. Ayan, gulyasan po to, ah. Pero 150 malaki. O, yung 150 po yung isang malaki. Ayan po yung bentahan natin ng gulyasan dito, no? 100 pesos po ang tumpukan. At meron din pong isdang sapsap sa halagang 50 pesos. Ayan. 50 lang, sapsap 50. Amban, 50, 150. Yung malaki po dito na gulyasan ay 150 po ang isang piraso, no? Piraso, sandal. Ayun. Nay, marami pong salamat. Thank you po. So, tumpukan po dito ng isdang alumahan. 100 pesos, no? Talagang binagsak presyo nila yung alumahan at talagang napakasariwa, oh. 100 pesos lang po yan dito sa Malabon Fish Market, no? So, yan po yung mga tumpukan. Ayan, oh. Alumahan, no? Talagang napakamura po, no? 100 pesos, may ulam ka na sa bahay. 280 naman po ang per kilo dito ng hipon. So, pusit, 50 pesos lang po ang tumpukan, no? Ito, muna na. Ay, sandal lang niya, 180 dalawa. Kanya, maganda yan. So, bangus dagupan, isang piraso ay 100 pesos. So, may mga presyo na rin po, no? Tumpukan, 3 piraso na bangus, 130. Tapos, 2 piraso naman po ay 120. Ayan, no? Isang piraso ay 80 pesos. So, balsa po, 100 pesos ang tumpukan, no? So, ang lalaki ng balsa galunggong, ayan, no? 100, yun, no? So, balsa galunggong po natin dito, no? 100 pesos ang kada tumpukan. So, murang-mura ang ating mga isda ngayon dito, no? Yan, tumpukan ng matambaka, 50 pesos. 100 pesos. Ayan. 100 pesos naman po dito ang tumpukan po talaga ng balsa galunggong. Ayan. Alright, so talagang mura ang mga bentahan po ng tumpukan ngayon dito, no? Yan, no? Tamban, sariwa. Tamban, 50 pesos ang tumpukan. Asa. Sa mga mahilig pong kumain ng tamban na nag-iihaw po, no? O pinapaksi, o yan po. 50 pesos ang tumpukan. Tapos, dalagang bukid, no? 50 pesos din po ang tumpukan. Ayan, no? So, asa-asa, tumpukan ay 100 at ang pusit, 80 pesos. So, tumpukan po ng gulyasan, 2 piraso ay 100 pesos. Ang kilo naman po ay 80 pesos. So, ang bangus po dito ay 140 ang isang piraso. So, mga tumpukan pa rin po, no, ng mga galunggong at matang baka. Idol. Shout out, idol. Magkano yung matang baka mo rito? Sandal lang yan, idol. Ayun. 100 pesos ang tumpukan po ng matambaka, no? So, grabe po ang mga latagan dito ngayon ng mga tumpukan. Tumpukan na po ang nagiging labanan dito sa Malabon, tumpukan, no? So, yellow pinto na natin dito ay 120. Hello mga taga Purunggan. Ayun, shout out. Mga taga Purunggan. Oh, shout out sa mga taga Burungan. Ayun, shout out. Shout out guys. Ano? Yan po yung mga tumpukan ng pusit po ay 100 pesos, no? Yan, no? ₱60 ang kada piraso dito ng ating bangus, no? 80 pesos. 70 pesos ang mga per piraso po dito ng bangus dagupan, no?
So salay-salay po, kanina po ay napakarami po dito, no. Ngayon, isang tumpukan na lang po ang nakikita po natin, no. Masarap sa pinangat. Ang salay ginto, ayan, 50 pesos po ang tumpukan, no. So ayan po yung mga presyo ng tumpukan natin dito sa halagang 50 pesos. Din po ng sapsap at kabasi, no. Nay, magkano po yung bit-bit nyo? 100 lang. Ayun, no, yung tumpukan po ay 100 pesos, no. Alright. So, dito naman po tayo sa kabila, no. So, ang tumpukan naman po dito ng bangus dagupan ay 150. So, dalawang piraso na po yan, no. Meron pong 120. So, 100 naman po ang kilo, no. So, yan po yung updated na presyuhan po ngayon dito sa Malabon Fish Market ng bangus. Hello po, Nay. Shout out po. Ate Pam, shout out. Ayan. Shout out po sa inyo. Sold out na naman si Ate Pam. So, 200 naman po ang per kilo dito ng lapu-lapu. Kaya 280? Oh, 280 kilo. So, 280 naman po ang kilo dito ng hipon, no? Sa bangus mo? Bangus magkano ang kilo? 150. So, sa kilo naman po ng ating bangus dito, no? 150 pesos. Bakoko. Alright, so isang piraso naman po dito naman na laking bangus ay 130, no? So, pipili na lang po kayo. Pero parang isang mga size lang po yung bentahan dito ng bangus dagupan, no? 130 ang isang piraso. Alright, so lilinya naman po tayo sa kabilang linya, no? So, dito naman po ay mag-a-update tayo ng mga presyo ng kanilang mga bentahan, no? Alright, so dito naman po tayo. Yun, no, yung isdang rabbit fish, no? 100 pesos ang tumpukan, no? Petilya po natin ay 120 ang kilo. Labayita. So sa labayita naman po natin ay 160 ang per kilo, no? Tapos meron tayong isdang dalagang bukid. So mas dalaga pa sa jowa mo, no? So ang gaganda ng ating dalagang bukid. Sa kilo magkano? So 180 naman po dito ang per kilo ng dalagang bukid. So may lapu-lapu pa rin po tayo dito. So ang lapu-lapu natin ito po. O yun, 180 rin ang per kilo ng ating lapu-lapu. So ang presyo po natin ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. So, ang kilo na dito ng petilya, no, 140. So, meron dito tayong paninda dito mga torsilyo sa halagang 120 ang per kilo. Pagi, 120. So, magkano ang lapu-lapu? So, ang ating lapu-lapu dito ay 180 ang per kilo. So, ito po yung salmoneti, no? Magkano yung salmoneti mo ngayon? 160. So, 160 yung salmoneti, no?
Alright, so dito naman po ay may balsa galunggong si nanay, no? Nay, magkano po per kilo? 150 na. So 150 po ang per kilo po dito ng balsa galunggong, no? So 120 ang kilo naman po ng ating tambakol o tinatawag nating gulyasan. So bangus. So walang gilik po, no? Bangus dagupan sigurado. So magkano ang kilo, nay? Ayun, 150 po, no? Sa mga naghahanap po ng mga bangus dagupan na wala pong gilik dito po kay nanay ay may mabibili po kayo, no? So yun po yung per kilo ng kanyang panindang bangus at iba't ibang uri ng isda. Ayan. Nay, marami pong salamat. Wala kang dalawang piraso? Walang tagpilang po? So yan po yung mga tag price ng mga gulay pa rin po dito sa bentahan ng sibuyas ay kalahating kilo 50 pesos. So may 20 pesos din po at 30 pesos na sibuyas, no? Kalamansi at mga kamatis, no? Naka-shade ka ngayon, ha? Shoutout sa'yo. Shout out. Ayun. Alright, so dito tayo sa ating kaibigan, no? So umaagos na naman ang ating tubig dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga latag niyang mga gulay. So may mga tumpukan po tayo dito ng sili. Boss, magkano tumpukan mo ng sili? 20-20 na boss. Yun, 20 pesos po. 20 no? Ang kanya mga tumpukan po dito ng sili. So yan po yung mga update po natin dito sa Malabon Fish Market. Thank you, boss. Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon Tumpukan, no? So marami po kayo mapagpipili ang mga isda na sa halagang 50 pesos, 100 pesos na tumpukan. Talagang makakasulit kayo. Talagang murang-mura dito sa Malabon Fish Market, no? So marami pong mga kababayan po natin dito ang dumayo. Talagang naghahanap ng mga murang presyo, no? Ng mga paninda ditong isda sa Malabon Fish Market. So, talagang ating mga kababayan ay dumagsa dito sa Malabon Fish Market, no? So, shoutout sa'yo, Albert de la Cruz. Shoutout sa'yo. Alright, so sa sistema o kalakaran dito sa Malabon Fish Market, so talagang mura ang kanilang mga bentahan ng mga isda at talagang sa 50 pesos ay sulit ka na, no? So shoutout tayo sa ating mga kababayan, no? So shoutout sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market, no? So shoutout sa ating mga kababayang OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shoutout sa ating mga vendor na masisipag po dito na makapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. At shoutout po sa mga kababayan po natin na dumadayo at mga nagtatanong sa ating mga pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Maraming salamat at maraming salamat din po sa mga suporta na natatanggap po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa Malabon Tumpukan. Enjoy and be safe po sa pamimili. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye bye.